Pia, 2 order ng Bicol Express. Dun sa dulong mesa, bilis. Sige po, ate. Ate Mileng, kumusta? Ay, aba! Dumating na ang mga suki ko. Teka, mukhang may bago kayong recruit Oo ate, si Hector, bagong empleyado namin. Naghahanap ng murang kainan. Syempre, saan pa ba? Di sa pinakamalupit na karinderya dito sa Maynila. Naku, ikaw talaga. O sige na, lalagyan ko ng maraming sarsang kanin mo para tumahimik ka. Yun the best ka talaga ate. Anong order nyo? Dali, bago pa dumagsa ang mga tao. Ay ako usual. Menudo, tsaka 3 kanin. Sa akin naman sinigang, pakidamihan yung gulay, te. 2 kanin. Ikaw, Hector? Ako po. Sige na, bilang bago ka, libre ko muna ang unang order mo. Ay, grabe naman si ate. Hindi mo naman ginawa yan nung first day ko rito Paano ba naman? Pagpasok mo palang dati, humirit ka agad ng libreng sabaw. Anak ng teteng naman Ano, Hector? Bicol Express lang po. At isang kanin. Ay naku, magandang choice. Bestseller ko yan. Ay nako, hindi lang Bicol Express ang bestseller dito, te. May isa pa akong nakikitang masarap. Ayun si Pia. Ay, loko ka. May asawa ka na? At 35 ka na, Aber. 22 lang tong bata ko. Gusto mo ba talaga ipabarangay kita? Ay, ito naman si Ate Meling, biro lang. Hindi ko naman alam na 22 lang pala si Pia. Pia, pasensya. Ay, nako. Sandali, kukunin ko lang mga order nyo. Ito na ang mga kanin. Yung ulam isinasandok na ni Pia. Eto na po, menudo, sinigang at Bicol Express. Salamat po. Pia, si Hector nga pala. Bago sa trabaho. Hello po. Pia, single yan. Ay, nako, Betong. Tigilan mo yan. Kapag narinig ka na naman ni Ate Mileng, ipapaban ka talaga dito. Pia, may jowa ka ba? Wala ho. Hindi ko ho iniisip ang pagnonobyo sa ngayon. Ay naku, bakit naman? Kaganda-ganda mong babae, dapat may nag-aalaga sa'yo. Kaya ko pa naman pong alagaan ang sarili ko. Ay, Pia, kutis artista ka. Hindi ka bagay magsandok dito sa karinderya. Ganun ho ba? Oo! At balita ko pa ha, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Gusto mo bang mag-aral ulit? Baka matulungan kita. Hoy, Betong! Hindi ka pa ba nadadala? Tantanan mo na yung bata. Timiling naman Pag hindi ka tumigil, pagbabayarin kita ng doble. Oo na. Titigil na ho. Dear love, madalas ganyan ang senaryo namin sa karinderya. Lalo na kapag dumarating sila Betong. Maingay, makulit, at palaging may bara-bara na biro. Mga empleyado sila sa kalapit na bus company. At si Betong ang hari ng pang-aasar. Kaya lagi akong pinag-iingatan ni Ate Mileng. Sabi niya, Pia, bantay-bantayan mo yang si Betong. Kursonada ka nun. Kaya naman palagi rin akong umiiwas. Hindi ko gusto yung mga tawa niyang may halong yabang. Yung titig na parang may ibig sabihin kahit wala naman. Pero isang araw, may ipinakilala sila sa akin. Si Hector. Tahimik lang siya. Hindi tulad ni Betong na puro salita. Puro biro, puro pangungulit, puro kamanyakan. Si Hector, reserved. Yung tipong may sasabihin lang kapag kailangan. At aaminin ko, malayo ang itsura niya kumpara sa mga kasama niya. Malinis tingnan, maayos manamit, disente. Hindi ko alam kung bakit pero iba ang dating niya. Sa pagkakaalam ko, nasa 30 na rin siya. Wala ring asawa. Nung una, palagi siyang kasama nila Betong kapag kumakain. Pero habang tumatagal, napapansin ko, pumupunta na lang siya ng mag-isa. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan,
Napansin ko rin ang sarili ko na inaabangan ko siya, na umaasa akong bubukas ang pinto at siya ang papasok. Oh, Hector! Bakit mag-isa ka na naman? Nasaan yung mga kumag mong katrabaho? Hindi ko po alam kung saan po sila kumain ngayon, Ate Miling. Akala ko pa naman loyal customer tong si Betong. Bahala siya. Oh, anong order mo? Isang Bicol Express po at 2 kanin. Sige. Pia! Isang Bicol Express, 2 kanin para kay Hector. Sige po, ate. Sandali. Aasikasuhin ko muna yung ibang customer. Eto na po. Bicol Express at 2 kanin. Hi, Pia. Hello po. Parang ang busy-busy mo ngayon Maraming customer sa Ate Miling. May ginagawa kasing bahay dun sa tabi. Kaya dito naglalunch yung mga construction worker. Oh, mag-ingat ka ha. Alam mo naman, mainit ang tingin ng mga lalaki sa'yo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sabi ni Betong, masyado kang maganda para lang sa karinderya. Totoo naman. Wala po akong choice. Dito na ako halos lumaki. Malaki ang naitulong ni Ate Miling sa amin sa araw-araw. Oh, Pia! Bakit nakikipagdaldalan ka dyan kay Hector? Ayun no! Ang dami pang customer! Kilos! Pasensya na po, Ate Miling. Ako po ang nakadaldal sa kanya. Sige na Hector ha. Dito na muna ako. Ate Miling, maitanong ko lang ho. May kilala ho ba kayong naglalabada? Medyo malaki gastos ko sa laundry shop Ay, oo! Eto si Pia at ang ate niya. Naglalabada yan. Sabihan ko siya. Sakto ho. Salamat po, Ate Miling. Oh, Hector! Magsasara na ako. Anong pakay mo? Kukunin ko lang po yung mga pinalaba kong damit kina Pia. Sige. Doon muna ako sa loob. Mag-iimbentaryo lang ako. Maiwan ko muna kayo. Heto na lahat ng labada mo. Magkano lahat, Pia? 250 lang. Ha? Hindi ba masyadong marami yung pinalaba ko para sa 250? Hindi naman. Kamay ko lang naman at ni ate ang gamit yan Tsaka, nakatiklop na rin Oo naman. Tiniklop ko na. Wala naman akong ibang ginagawa pagkatapos ng trabaho Oh, eto yung bayad. 500? Doble to Hector. Hayaan mo na. Tip ko na rin sa'yo. Ha? Naku. Salamat Hector. Wala yun. Pia, since closing na kayo ni Timileng, gusto mo bang kumain? Ha? Magpapaalam muna ako kay Ate Miling Sige, hintayin kita ha. Oh, Pia, ano na? Sabi ni Ate Miling, bumili na lang daw tayo ng pagkain. Dito na lang tayo tumambay. Ayos. Ano, tara? Bakit mo naman ako niyayang kumain? Wala lang. Nahihiwagaan kasi ako sa'yo. Gusto kitang makilala. Nahihiwagaan? Oo. Simula nung unang kain ko sa karinderya. Ewan ko. Parang gusto kong bumalik ng bumalik. First time kong makarinig ng ganyan. Bakit nga pala sa karinderya ka nagtatrabaho? Bata pa lang kami, natuto na kami magbanat ng buto. Hindi magandang takbo ng buhay ng pamilya namin. Si nanay, lulong sa sugal. Si tatay, lasinggero. May mga panahong sinasaktan niya kami kapag wala siyang nadat ng pagkain sa bahay. Sinasaktan ka ng tatay mo? Oo, pero tinitiis ko. Tatay ko pa rin siya. At dahil hindi na siya umaasikaso, kami ng mga kapatid ko ang kumakayod para may makain kami. Pasensya ka na, Pia. Ayos lang. Hindi na ako ganun kadaling masaktan. At tuwing ikinukwento ko to, parang mas tumitibay ako. Anong plano mo ngayon? Sa totoo lang, di ko rin alam Pero maswerte ako. Kinupkup ako ni Ate Miling. Parang nanay ko na siya Oo nga, kita naman Parang anak na ang turing nila sa'yo. Si Ate Miling kasi matandang dalaga.
Kaya siguro may espasyo talaga ako sa puso niya. Alam mo, kung may genie na lalabas ngayon sa harap mo, ano ang hihilingin mo? Pia, ba't ka umiiyak? Lagi kong ipinagdarasal na sana nagkaroon ako ng ibang buhay. Mahal ko ang mga magulang ko, pero sana nagkaroon ako ng pagkakataon na ma-enjoy ang pagiging bata ko o ang pagiging dalaga. Nagpapasalamat ako na nakakaraos kami araw-araw, pero sana hindi sa ganitong paraan. Minsan, iniisip ko na ganito na lang yata talaga ang kapalaran ko. Malay mo, may plano ang nasa taas sa'yo. Hindi ko alam. Minsan, nag-aaway ang pananampalataya ko at ang realidad. Pero, naniniwala ako na may saya sa paghihintay. Sa ngayon, masaya ako dito. Kay Ate Mileng. O sige na, tumahan ka na. Baka sabihin ng mga tao dito, pinapaiyak pa kita. Nako, sorry. Joke lang. Oh, ayan. Bukas pa tong tindahan. Ayos ba sa'yo tong siomay? Oo naman. Matapos ang gabing yon, hindi ko maikakaila. Excited na akong makita si Hector. Minsan, bigla na lang siyang sumusulpot sa karinderya kahit wala naman siyang bibilhin. Siya pa ang may dalang pagkain. Para raw hindi na ako mapagod sa kakatrabaho. Nung una, hindi natuwa si Ate Mileng sa pagdalaw-dalaw ni Hector. Lagi niya akong pinapaalalahanan. Pero habang tumatagal, napansin niyang hindi naman siya tulad ng iba. Kaya kalaunan, tinanggap na rin niya na dumarating si Hector hindi para manggulo, kundi para kumustahin ako. Ang hindi ko inaasahan, kumalat ang balita. At nakarating sa tatay ko na niniligawan ako ni Hector. Pag-uwi ko, sinalubong ako ng sigaw, ng galit. At bago pa man ako makapagpaliwanag, pinagbuhatan na naman niya ako ng kamay. Parang wala akong karapatan sa sarili kong buhay. Hindi niya na ako pinayagang magtrabaho kina Ate Mileng. Kinulong niya ako sa bahay. Isang kulungan na bawat araw ay parang paulit-ulit na bangungot. Pero kahit ganun kadilim ang mga araw ko, may isang taong pilit nagbubukas ng bintana ng pag-asa. Si Hector. Gumagawa siya ng paraan para makausap ako kahit delikado. Nagpapalaba pa rin siya ng mga damit. Pero idinadaan niya sa ate ko, kasama ang mga maliliit na sulat. Mga piraso ng papel na puno ng pag-aalala at lakas. Sapat para kumapit ako kahit kaunti na lang ang natitira sa akin. Hanggang sa dumating ang gabi na hindi ko na kayang tiisin ang sitwasyon ko. At doon ako gumawa ng isang desisyong nagbago ng buong buhay ko. Oh, Pia. May palaba ulit si Hector. Medyo marami-rami yan. Isalansan mo muna bago natin labahan. Sige po, ate. Eto, may sulat na naman si Hector. Pia, hindi ko na matiis na hindi kita makita. Araw-araw akong binabangungot kakaisip kung ayos ka lang ba dyan. Hindi ko na rin alam kung hanggang kailan ko kayang tiisin ang sitwasyon mo. Pero alam ko sa sarili ko, hindi ka nararapat dyan. Pakiusap, pag-isipan mong mabuti ang sasabihin ko. Pagkatuyo at pagkalikpit mo ng mga damit ko, isama mo na rin ang sarili mong damit. Sa Sabado, alas 5 ng hapon, magkita tayo sa kanto nyo. Pia, sumama ka na sa akin. Hindi ka dapat manatili sa isang lugar na sinasaktan ka. Hector. Pinag-isipan kong mabuti ang desisyong yon. Alam kong malaking sugal ang gagawin ko. Pero dumating ako sa puntong
Kapag hindi pa ako umalis, lalo lang walang mangyayari sa buhay ko. Mas nangibabaw ang takot ko na muling maltratuhin ng tatay ko kaysa sa takot sa kung anong klaseng buhay ang naghihintay para sa amin ni Hector. Kaya naman, sumama ako sa kanya. Papa, kain na po tayo. Nagugutom na po ako. Sandali lang, nak. Hindi pa yata luto ang pagkain. Luto na! Tara na, kumain na tayo! Wow, Mama, ano po ulam? Ang paborito ng papa mo, Bicol Express. Wala po bang hotdog? Mama, maanghang po kasi yun eh. Siyempre meron, anak. Alam ko naman na magrereklamo ko eh. Naghanda na si mama ng hotdog para sa'yo. Ay nako, sobra ka talagang spoiled sa mama mo. Yay! Tika, anak. Pagkatapos natin kumain, gawin natin yung activity mo sa school, ha? Mama, pwede po ba muna akong maglaro? Tinatamad pa po kasi akong mag-aral eh. Naku anak, alam mo ba yung ibang bata dyan? Hindi man lang nakakapag-aral. Totoo yan, anak. Hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon. Kaya dapat alagaan mo yung oportunidad na meron ka. Ah, ganun po ba? Oo, anak. Para yan sa kinabukasan mo. Para hindi ka mahirapan tulad ng ibang tao. Sige na nga po. Basta po, maglalaro ako pagkatapos ha. Oo naman. Promise yan ni Mama sa'yo. Kumusta ang biyahe? Napagal ka daw. Marina, pinagluto taka na Bicol Express. Dear love, naging tama ang desisyon ko nang sumama ako kay Hector. Doon nagsimulang magbago ang buhay ko. Unti-unti, tahimik, pero totoo. Nagkaroon ng direksyon ang bawat araw ko. Minahal ako ni Hector ng buong buo. Walang takot, walang pagdududa. At mula sa pagmamahalan naming yon, ipinagkaloob sa amin ang pinakamagandang biyaya, ang anak naming si Rika. Unti-unti ring gumaan ang pakiramdam ko tungkol sa aking nakaraan. Naging maayos ang relasyon ko sa pamilya ko. At ang tatay ko, nang umalis ako, sa kanya napagtanto ang lahat. Hindi naging perpekto, pero may paghilom na nangyari sa kanya at sa amin. Hindi ko masasabing yumaman kami, pero naging payapa ang buhay namin. At minsan, sapat na ang kapayapaan para masabi mong nagtagumpay ka. At sa asawa kong nakikinig ngayon, Hector, happy anniversary sa atin.